We wrote this before na nausap pa ng YouTube. Before the social media again actually, no. And then, sa probinsya where we grew up, like Duterte, sa probinsya where we grew up, yeah. Ang mga sinya tungod na mo, abot ra sa probinsya once a year. And that sa mobile cinema, na sa ka van from government, musuri sa kalungsuran. And then every plaza, mo set up sila kanang telon. And then ang pasilida o mga, sa lang salida, mga cartoons, mga whatever, mga Bruce Lee movies. And after we had to wait for another year to watch those films again, no? So in the meantime, nga wala pa to siya mo balik, we wrote our own movies and then we created our own cinema. Like magbuhat-buhat pigtilon sa balay and then we cut out mga figures and then shadow play and then ibitahon na mo ang mga silingan ng labi na mga bata nga mailad ra and then they pay for watching our film. So na may pang tagay tutuba ano so but the point is the lack of arts before forced us to be creative ourselves. Because we don't have this art man, we had to create our own art. And then we wrote this song as a tribute to that experience. This song is called Sine Sine. Wala tayo laing lingaw, kandila, luyo sa habol, katawang binairan, o pisong kinawat sa gubaong pitakang lola. Anino sa mga artistang papel, landag si Pedro Xabel, silang bida niya dong istorya sa gugmang away katumanan. Sine, sine, sine sa bata ba, inaunta matapos pa, isan paman sa pagdagan sa panahon. Lahat tawon, mga eksena nga mulabay, tarang tawo makasakay. Saksihan ka ang pagdagan sa panahon. Sige, padayon lang paglakaw. Ahadlok may kahayag, mudan ag sa dalang mangit-ngit, lakip na ang langit daw, lapad nga adlaw. Ang kinabuhi sugilanong hiwe, kalipay kasakit galami, silang bida niining salida sa gugmang away katumanan. Sine, sine, sine sa batata, inaunta matapos pa, isana paman sa pagdagan sa panahon. Lahat tawon, mga eksena nga mulabay, tarang tawo makasakay. Saksihan ka ang pagdagan sa panahon.
Son paman sa pagdagang sa panahon. Lang taon, mga eksena ng ulapay. Tanang tawa makasagdan. Saksihan na ang pagdagang sa panahon. Thank you everyone, thank you.